At sa ating pong good news, no pets left behind. 500 aso't pusa po mula sa bayan ng Kalasyaw inabutan po ng pagkain sa gitna ng pagbangon mula sa tubig baha. Para sa detalye po ng good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Sa gitna ng kalamidad, hindi lamang mga tao ang nangangailangan ng tulong, pati ang mga alagang hayop na umaasa sa kanilang mga tagapag-alaga ay nangangailangan din ng pagkain, kalinga at malasakit. Ito ang naging layunin ng Positive Action 2.0 kung saan daang-daang youth volunteers ang naglibot sa 8 barangay sa Kalasyaw upang maghatid ng pagkain para sa mga aso at pusa. Sa loob lamang ng 2 araw, mahigit 500 na aso at pusa ang napakain habang umabot naman sa 56 kilos ng dog and cat food ang naipamahagi sa mga lugar na kanilang pinuntahan. Bit-bit ang panawagang No Pets Left Behind. Tiniyak ng mga kabataan na maging ang mga hayop ay hindi maiiwan sa panahon ng sakuna. Sa simpleng pagbabahagi ng pagkain na ipakita nilang pagtulong ay walang pinipiling anyo o nilalang. Sa panahon ng kalamidad, ang malasakit ay hindi nagtatapos sa pagtulong sa kapwa. Kasama din rito ang pagprotekta at pag-aaruga sa mga hayop na tulad ng tao ay nangangailangan ng pagkalinga upang makaligtas at makabangon. Sa pamagitan ng Positive Action 2.0, pinatunayan ng mga kabataan ng Kalasyaw na ang sa gitna ng anumang pagsubok, walang alagang hayop ang dapat maiwan. At iyan ang ating good news. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.